Ay, shout out din ni Rod Choi. Dito yung kasama mo kahapon. Dito pa pala kahapon. Rod Choi. Karo Choi. Kami naman yung pumalit ngayon dito. Iyon oh. Ha? Ha? Ngayon? Wala na yun, tanghali na. Baka nandito siya pero sa ibang spot. Gumagalaw yata sa akin. Oh. Uy, gumalaw. Gumalaw tadi, di ba? Uy, may huli na pala. May huli na pala. May huli na pala yun. Okay, pure tilapia mga tupay. Pare. Andun yung lagayan namin mga tupay, kaya iabot ko kay pare. Ayan o. Huli ko na yan mga katupay ha. Baka mamaya sabihin nyo hindi ako nakakahuli. Sila mga video ko. Marami nang nahuli yan. Marami na akong huli mga tupay. Kasama lang wala. May bagong dating na yun nga kasama dito mga tupay oh. Huli si daddy mga tupay. Uy, pure. Pure yan, pure. Oh. Daddy nakahuli mga tupay. Huli si daddy. Uy, mayroon pala mga tupay. Kala ko wala. Okay. Pare. Ano ni? Pare oh. Pare. Pure yan, pure. Ikaw na lang tagatanggal. Nasa kanya yung lagayan eh. Taganood ka na lang. Di ba mga tupay? Napakasaya dito mga tupay. Lalo na pag nagkainan talaga mga tupay, iba yung pakiramdam mo mga tupay, talagang masaya. Lalo na pag may kumaga tapos maghilaan na ba kayo? Ay sus. Yan si kuya, nakahuli din si kuya Ayun shout out kay Rod Choi dito yung kasama niya kahapon Ayan nakahuli na naman. Okay Tam. Andyan pa pala nawala. Nakawala. Nakawala. Nasa dulo. Tarikoy. Nasa dulo, atakin mo. Hindi lang maliit. Ha? Atakin mo lang maliit na ganito. Ang bihira, nasa taas na sila hindi mga tupay. Hindi mga tupay. Malaki. Pare. Baka mabubuha naman tali pare. Malaki ulala mga katupay di ba? Huli na mga tupay, marami na akong huli mga katupay. Sinasabi ko na nga magkakahuli na nga si pare, sabi. Huli na. Kaya daddy, tahimik na tayo Ha? Naubos na siguro yan bali. Kakalapag lang yung pare Ha? Kaya na. Kakalapag lang. Yan lang ito mga tupay ayos
Wala. Kalalagay lang si pare. Uy, ginagalaw yung sa akin. Uy, sige. Sige, sige, sige. Sige, sige. Sige, sige. Sige. Yeah, inawala. Ayaw tuluyan. Huli din si Kuya oh. Shout out kay Rodjoy Adventure. Ataka na dito ngayon. Master. Tsaka sa kaya no, Master Mike TV. Oo, dito rin yun. Dito rin kami nagkakilala, Kuya eh. Dito rin nakilala ako. Kasi naparad ko yan, naparad ko siya sa YouTube. Nakilala ako. Kung naman, Katopay Vlog. Ayan mga Topay, may mga bagong dating din. Madami na kami dito mga Topay. Ayos, kahuli din si Mami oh, malaki. Malaki yan ah. Salupin mo Mami. Yun oh. Oh, rescue daddy. Tapos ko lang to. Tapon mo lang. Nangalay na yung pangalan tilapia. Tunog yung namimingwit eh. Kahit tulog, nakakakuha. Ayos ah. Ano, meron ka gano'n? Pagising, may huli na pala. Pagtina pa yun ha. Ano? Tawasin ko. Ano masasabi mo nyo? Tulog yung namimingwit, pero nakakuha. Saan pa? Malaki din ano? Siya na yung hihilahin. Mabuting kalagayan. Huli na naman si Daddy. Sa akin wala pa. Oh. Ay pasipol-sipol na naman yan ngayon. Oh. Ay pasipol-sipol na naman yan si Daddy. Sa akin di pa gumagalaw. Huli na naman si Pare. Pare. Seryoso Uy, medyo maliit pa rin oh. Seryoso na oh. Seryoso na si Pare. Sige, sige, sige. Hatakin mo na. Ayaw naman. Ay, wala. Huli na naman si Pare. Bumawi si Pare ah. Uy, ang daming huli. Sa'yo yan Daddy. Hop, wag mong pagalawin yung tilapia. Magkakapulupot-pulupot yan sa inyo. Hop, gagayahan mo na sa tubig Daddy. Pare, dito na hawak. Hawak, hawak. Ayan. Wala eh. Oh, nakabulbul ng mga katupay.